Hello kabalan, maya pa oras, may invite tamo ngayon munta ka rin kin Betis Guagua. Pasyalan tayo tang metong karempe kasikat na peka masanting showroom ng Gasa GJ Furniture. Ne, lawen talaretang karalang pagmaragul agawang Betis Guagua. Furniture si shipda nationwide. Ne, at balo ko sikat na sikat siya ng Gasa GJ Furniture ini. May nga di na niya pang award eh. Tara. At papunta na nga ako sa Gasa GJ Furniture sa may Betis Guagua. Take note, kilala ang Betis Guagua sa mga high quality at magagandang furnitures. At ako rin nga pala ang gumawa ng kanilang jingle. Heto. Gasa GJ Furnitures, kasama nyo sa inyong future. Sigurado naman itong pangmatagalan. Gasa GJ Furnitures, tara na, dito na tayo, san ka ba? Muli nating bisitahin at alamin ang husay ng Gasa GJ Furniture sa paggawa ng mga furnitures. Dito din sa kanilang factory matatagpuan ang mga dekalidad na furniture products na hindi lang maganda, tiyak na matibay at quality pa. May mga ilang steps tayong makikita at sinusunod sa kung paano nila gawin ang kanilang mga furniture. Una ay ang paglalason. Nilalagyan nila ng panglason ang kahoy gamit ang solignum upang hindi bukbukin at tirhan ng mga insekto. Pangalawa ay ang pagliliha. Ito ay paraan ng pagpapakinis ng mga kahoy. Gumagamit sila ng sandpaper sa pagliliha ng kahoy upang maging mas lalong kuminis ito. Pangatlo ay ang preparasyon. Dito kung saan naglalagay na sila ng mga masilya at iba't ibang produkto upang maging pantay at maganda ang kahoy. Pang-apat ay ang pagkukulay. Sa pagkukulay, bago nila ito kulayan, lalagyan muna nila ng primer at lilihain ito upang mas maging makinis at makintab pagkatapos. At ang panglima ay ang top coating. Pagkatapos matayo sa unang coating, may top coating pang ilalagay upang mas maging makintab ito at makinis. Ilan lamang yan sa mga hakbang na kanilang ginagawa upang mapaganda at mapatibay ito. At mabusisi nilang tinututukan ang kanilang mga gawa at may quality checker na nagsusupervise araw-araw upang mapanatili ang kalidad, tibay at ganda ng kanilang mga produkto. Pagdating naman sa kulay, finish na gusto ng mga client. Pwede silang pumili ng mga kulay tulad ng mga varnish finish, duco white finish, ivory finish, pearl white finish, antique finish, whitewash finish, o tobacco finish. Pwede din lagyan ng mga highlights depende sa gusto ng customer. Ngayon naman, alamin natin kung paano nila bihisan at lagyan ng tela ang kanilang mga nayaring mga gawa. Upholstery. Dito nila ginagawa ang preparasyon at nilalagyan ng original Uratex foam with fiber feel ang mga furnitures. Tsaka nila lalagyan ng tela o leather. Lahat ng gamit nilang materials ay heavy duty kaya assure sa beauty at quality. Modern type at Victorian type ang kanilang mga ginagawa. Nagko-customize din sila based sa gusto ng client. May mga choices sila na maaaring pagpilian sa pagpili ng ilalagay na tela o leather. Pagdating naman sa padded style, pwede din silang pumili kung may buttons o chair nails. Final outcome of the furniture. May mga finished product na tayong makikita at iba't iba ang kanilang mga yari. Lahat po ng mga finished product is checked and approved by the customer. And lahat po ng mga gawa ng Gasa GJ Furniture ay customized and made to order with quality-based furniture products. You can inquire sa kanilang page at Gasa GJ Furniture Betis. You can message on their page anytime for further details for their website, gasagejfurniture.com. Contact number 0908-332-3186 or 0920-774-8554. Please do follow and like on their page to get more update on their fabulous furniture set. Dito lang yan sa Gasa GEJ Furniture, located at Purok 3, San Miguel, Betis, Guagua, Pampanga. Gasa GJ Furnitures, kasama nyo sa inyong